7 kilos. Once again, this is flight 3K 515 to Bangkok. Bangkok. Ladies and gentlemen. May boarding pa siya. Go na. Hindi pa. Wala naman tayo. Yes! Touch autofocus ka. Test ng... Ang galing naman, biglang kuminis. No? Dinidetect niya, wrap yung skin nito, kinis. Matic. Autofocus. Kasagtasan niya. Ensure you have taken all your belongings before leaving the aircraft. It happens by me gesture. Paano yung welcome sa Thai? Sawadi ka? Okay. Sawadi ka! Sawadi ka? Kung pwedeng sawadi ka! Bibili pa daw ng perfume ang mga Becky kasi wala silang dalang perfume. So, hinihintay pa muna namin sila bago kami lumabas. Ang laki ng airport dito. Yay! Wala nang ano ba? Ayan, bumibili pa muna sila ng SIM card. Ano yung kinuha natin, girl? 299? Ayan yung prices niya. Kinuha namin itong 8 days. 299 for 5 gig. Ayan, nagbibigayan na sila ng number. Dito daw kami kakain. Thai Chef Express. Ito ang first meal namin. Ano yan, Daddy? Green curry. Ano sa'yo, girl? Oyster, something seafood. Oyster something seafood. Pork basil something. Of course. Ice milk tea. Ayan. Sarap. Layangan mong baliktarin, girl. Okay. Okay, token siya. Kunin ko cute! Thank you. Kuha na kayo, Daddy. Huwag mo kakainin yan. Itatap mo lang dyan. Ang cute niya. Parang ano rin lang pag-isilip. Amazing! Ang galing, no? Parang Singapore lang din siya. Wala lang ditong nakalagay na ano. Yun, meron. Yung mga stops na dadaanan, mga station. Hindi mo makikita, no? Ayan, ito daw yung map. Ayun yung ano nila, pero super liit lang. Ayan, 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 ayan. Ayan. More than love.
pinupuntahan siya nga talaga. Ay, ang ganda. Ay, daddy, tuk-tuk. It was raining in the skies. Oh, we can't be torn apart. We are linked together, ocean fire forever. We are linked together. Sticky rice. Daddy, bibili ako. 100. Bili na din. Yes! Vanilla charcoal ice cream. Kinain mo na? Oo. Meron ko siya. Sarap. Yes. Yes. Ano ba ang lamig ah. Pagod na Lagi mga akong bench. pause eh. Pagod na ba? Ako pagod na. Sakit ang bingkay ko. Oh my God, girl! Ang dami dito. Yun, nakita ko yung listing. Maganda daw tong brows. Ayan, best seller daw to. So, try natin to. Ay, grabe, ang dami dito. Eco tools. Oh my God! Milani. Precious formula. Oh my God. Butter blush. Ay, hindi pa. May taas. Magbabayad na sana ako. Girl lang, cute. Bumili ako mask. Mga parang skincare naman. Oo, ang galing naman. Dami dito. Nakita mo talaga gusto yung bilhin. Correct. Ano nga pa? Eyebrow yan? Eyebrow, oo. Ano to eh, bestseller. Saan naman? 100 something. Okay, no. Oo, not bad na, no? Ito ba yun? Oo. Papasok na kami sa Grand Palace. Grabe. Super init. Dati pumunta mo dito, tanghalin tapat. Oh, Sobrang init po tanghali. yung mga after 12, ganyan. Oo. Ito okay pa, yung hangin niya na malamig pa. Bayang. Ay, hello po. Kaanin naman. Bakit daw? Ng damit. Kapag wala kang ano. Tsaka kasi naka-sleeveless yata sila. Hindi yun pwede. Hindi ka daw pwede pumasok dito nang naka-maigsi ka. Tsaka nakikita yung shoulder mo. Ganyan talaga sila mag-usap. Hindi sila nag-aaway. Yun ang mga ano yun, mga kasama rin. Happy birthday, Josh! Eh, bakit tayo sasama doon?
Hindi naman tayo kasali. Two, please. 500 per person. Ayan siya. Ayun yung ticket. Ano ka muna? Pray muna kayo. Isa lang Diyos ha, isa lang. Isa lang. Yung isa mo, pili ka ng isa lang. Oh, tingnan mo doon kung ano yung number doon. Tanda mo. Yung temple. No? Ang lawak niya pala. No? Ang daling temple nga pala dito. Labas na kami ng temple. Ay ko. Ano yung tunog ng motor parang ano? Parang ano, kotse yung ano. Hey guys! Driver! I'm so happy, I can't remember. I'm so happy, I'm so happy. Pratuna Mall. Okay, thank you. Wala? Wala kang size? Wala daw size eh. O kaya mag-leather jacket kaya ako. Para maiba. Para siyang tutuban sa atin. Para siyang Divisoria, ganyan. I'm so happy. Daddy. Love you, mommy. Are you happy? Happy. La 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 la. It's so nice to be happy. Sha la la la.